Hello guys, for today's video, it's already 3 a.m. in the morning. So, ngayong araw, magluluto ako ng puto cheese. Hello guys, for today's video is dahil may order tayo bukas ng car trunk surprise, so kailangan na natin mag-prepare ngayon ng dapat adjust ng time para hindi tayo magipit bukas. So ngayon unahin ko munang magluto ng puto cheese dahil ilang bilao yung lulutuin natin bukas, kaya dapat ma-estimate natin yung time. So ayan, nagpabili na ako sa mga bata dito sa amin. Nagpabili na ako ng 2 itlog and then 2 birch tree powder milk and then 5 pesos ng oil. And gagawa tayo ng 50 pieces ng puto cheese para sa ating medium size na bilao. Wow naman! Wow! Wow! Tingnan ka natin. Kutsinta ko pala. Ay, pa ko yun.
maagi. Oh my God. Aka magsabit ang imo mo. Dahil lang. Kaya? Haba pati inilisip kaya. Kaya nyo o day na? Pwede mo ba i-din na lang? So ayan, makipot ang daanan. Ang tulay. Wow. Sa'yo na. Haranina? Alangon ko muna. O, ano tamo na. Parayo mo pala na. Mali kayo kung motor senda iyo. Baha ko na lang. So, yun guys, yung brother-in-law, tinitignan na yung dadaanan natin. Uy, balad na. Balad na ang kikanon. Wow, ang ganda guys, ng ilog. Ang galing pero mainito. Wow. Nag-deliver kami pero naligaw na. Nagkanda ligaw-ligaw na. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Ate Chris from TV. At eto ngayon ang part ng surprise na meron tayong surprise na isang maganda. Siya si Ma'am Salve Perelio. Sa Lugoa. Ayan, nakita niyo naman ang ganda ng view. Ayan, at nagkanda ligaw-ligaw na kami. At ngayon ito, tutong na kami. Dahil hindi na ina-expect na sobrang init at hindi na kaya yung nangsasakyan papunta doon kasi masyadong matarik na yung kaya na guys, hintayin na natin si Ma'am Salve. Then, tapos picture man lang. Post ko na. Na, ayan. Ah, Talagang ano? saan ka likad? Let. Patugtog mo na niya. Message. Hello po.